Aquarius, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading ngayong May 20 to 26, 2024. This is a general reading. Just take what resonates. Watch your Sun, Moon, Rising, Venus for other messages. And thank you sa lahat ng mga sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. Pa-follow, like na rin ang ating Facebook at TikTok. Lahat po yan, Mr. Queen PH. Like, share, subscribe. Turn on post notifications para lagi kayong updated sa ating mga readings. And if you're interested in private readings, meron tayong third anniversary promo, 25% discount sa tarot reading services extended hanggang May 31, 2024. Ayan. So, meron tayong link sa description at sa pinned comment kung gusto nyo mag-book. So, let's see Aquarius. What is your overall energy this week? You have the moon. Kind of emotional. Yeah, I think this is related sa mga frustrations ninyo sa buhay, no? Uh, lalo na Pluto is in retrograde sa Aquarius ngayon. Ito yung parang you're feeling stuck. Feeling mo walang patutunguhan or... There's this uneasy feeling for you. You feel like wala kang freedom. You are limited. So, ang tendency niyan, you become emotional. Mm -mm. Parang you want to, you want to explore. You want to try new things. But, there's so much going on. Maraming nangyayari sa paligid mo. Let's see your challenge. You have the nine of wands. So, oh, ayan. Speaking of maraming nangyayari sa paligid mo. Some of you are feeling tired of the situation na meron kayo. Um, you may feel na parang ikaw lang yung lumalaban. Ang dami mong ipinaglalaban. Pero wala kang karamay. Oo. But look at this picture. O, oh. tinan nyo um you are the last person standing. You remain standing. Wala na yung mga kalaban mo. Napagtagumpayan mo na. Okay? So, kailangan lang dito is lalo mo pang um, kalmahin, patatagin yung sarili mo at the same time. Dahil, whatever this is na challenging situation for you, na you're feeling stuck, um, mapagtatagumpayan mo rin yan. Patapos na yung challenge na to for you. And lala na pag, ano, um, nag-direct na yung ano Pluto at hindi na siya naka-retrograde. Let's see your opportunity. Three of Pentacles. Ayan, oh. No? You have the opportunity to grow your finances. Ma mapaunlad mo yung sarili mo uh, by the help of other people. This is about meeting people. Meron kang mga bagong makikilala uh, na magbibigay sa iyo ng advice or tulong or assistance na to make things happen for yourself. Okay? Let's see your blessing. Let's see your blessing. You have the Seven of Cups. Kung meron kang mga pag-aalinlangan sa mga bagay na gusto mong gawin or subukan, lalo na kung marami kang pagpipilian ngayon, your blessing is, you will be able to choose the best for you. Tinan mo, hinahawakan niya yung my heart. So, which is close to your heart, which is close to your passion, which is yung talagang alam mo na dito ka magiging masaya. What is the moon? Four of Cups. Yeah, it, it's, it seems like merong frustration sa paligid mo. Na parang you are not seeing the results na gusto mo. Hindi mo nakikita yung resulta na gusto mo at this time. So, lalo ka na frustrate. Like, for example um, meron kang niluluto. Okay? So, yung niluluto na yon alam mo na, nag-follow ka naman sa, na, sa, ano, sa recipe. Nag-follow, finalo mo yung mga procedures. Pero, bakit hindi mo nakukuha yung best na resulta nung niluto mo? Hindi pa rin masarap for you. Maybe because you missed on something. May nakalimutan ka talaga. So, it's time for you to review. And, alam nyo kasi, the more na napafrustrate tayo, the more na parang nagkakamali tayo, di ba? Oo. So, kalmahin mo ang iyong sarili. What is the nine of wands? The ten of wands. Oh. <laughs> Speaking of, di ba sabi ko patapos na, the ten of wands is the last straw. Okay? So, ito yung tipong uh, malapit na siyang makarating doon sa kanyang paroroona na nakakapagod, no? Pero, worth it siya. Kasi, ibig sabihin, nandun ka na, nagawa mo na, nasimulan mo na, nasa proseso ka na, inilaban mo na, and then, You're almost there. Okay, so kailangan dyan kapit lang. Kapit ka lang. What is the three of pentacles? Oh, nine of cups. Magiging worth it naman lahat ng pinagpaguran mo. Mm -mm. Nine of cups is a wish fulfillment. Darating rin yung time na makakapagpahinga ka at wala, wala kang iisipin na problema. You will feel good about yourself. And magkakar magkakaroon ka rin ng chance na, you know, lumabas, uh, mag-enjoy, to be with nature. What is the Seven of Cups? Ace of Wands. Mm. See, talking about passion, wands is about your passion. Mm -mm. So, I feel like meron kang discovery Like a self-discovery. Marami ka mang susubukan na opportunity sa harapan mo. Pero isa doon or dalawa doon, doon mo mas madidiscover yung sarili mo, yung talento mo, yung kakayanan mo. And that will lead you to success in the future. O ba? Diba? Just do it. Gawin mo na lang daw taking chances so pagdating sa business career trabaho you know kailangan na uh, umaga sumusugal tayo di ba hindi laging playing safe kasi pag playing safe you will feel stuck talaga kasi ayaw mo sumubok ng ibang bagay ayaw mo ng changes mm. the magician is telling you to step into your power you have a lot of potentials kasi ang potential no kapag hindi mo yan uh, ang iyong talents, iyong skills kapag hindi mo yan inaplayan ng action, potential lang siya, no? You will not see the results un unless you take action. Mm, speaking of action, you have the Knight of Wands. Wands is about action, doing it, finally doing it. The Ace of Cups. So merong source of happiness dito sa gagawin mo, sa mga susubukan mo na bagong uh, opportunity sa career, sa business, sa trabaho. Kailangan lang dyan is may lakas ng loob ka at meron kang tiwala sa sarili mong kakayanan. Kasi dyan ka kukuha ng ano eh, inspiration mo eh. Ng motivation. Let's see your love life. Optimistic. Co codependency. Potential. Mm. Some of you, pagdating sa relationship, pwedeng merong nagsisimula, no? Na connection, may potential, but lagi nyo iisipin na hindi tayo dapat nagiging dependent sa ating romantic partner pagdating sa happiness natin. Because we can be happy on our own, and of course, if we can share our happiness sa iba, much better. But it doesn't mean na siya lang yung pwedeng panggalingan ng happiness mo. Okay. Mm, Knight of Cups. Oh, okay. Okay. So, some of you, no, maaring merong merong love offer. Okay. Uh, this is someone, who, like a soulmate connection. Ang nakikita ko rito. You have the star card. This is the person na gustong gusto mo. No? Person na parang ito yung iyong pangarap. Maaring merong dumating sa buhay mo or nandyan na siya mismo sa buhay mo ngayon and you're still uh, getting to know this person na marirealize mo, oh this is the person for me, this is, ito yung gusto kong makasama. Mm. Neptune, dreams or being more creative at this time. Healing. Healing your past situation and bringing balance into your life. So, I think yung mga bagay na dapat mo nang matutunan in the past, mga mistakes mo, uh, bad uh, decisions mo, or mga painful experiences mo, may natutunan ka na doon. Okay? And now, inaayos mo na yung buhay mo, mas nagiging kalmado ka na, at nagpo-focus ka na sa pangarap mo, kung paano mo yun mapupursue. Okay, so that is your reading, Aquarius. Thank you so much. Bye.